Maraming tanim. Green na oh. Ito yung mga pili. May mga bunga na. Maraming puno ito. Dito po tayo sa bandang kaliwa. Ito po yung dalandan o sintunis. May mga bunga na. Nakakatawa. Sa loob ng 6 na taon, ito na yung mga halaman ko, malalaki na. Yan, sarap ng simoy ng hangin. Babalik-balikan mo talaga pag nandito ka sa probinsya. Napakasarap. Pang-alis ng mga stress pag nandito ka sa bukid. Paano ba naman? Napakasariwa ng hangin. Maraming halaman. Ayan, samot-saring halaman. Mangga, rambutan, dalandan, guyabano, ito malaki na yung kay dito. Halo-halo na ang halaman dito. Napakalalaki na. Halos namumunga ng mga halaman. Nakakatuwa talaga. Tatabas lang kahapon. Halos dikit-dikit na mga halaman dito. Next year siguro namumunga na ito ng tuluyan. Marami. Nakakatuwa talaga. Yan oh. May bunga na yung guyabano ko. Ito, for almost 6 years. Ito na ngayon. Oo, ito na yung pinaghirapan. Tiyaga. Oh. Mga halos 2 hectares itong lupa na ito na ng halos prutas. Ito, namumulaklak na itong rambutan dito. Yan, mga pili. May mga bunga na rin. Welcome yung gustong pumitas. Yan, maraming bunga. Siguro sa 1 taon talagang pitas na tayo ng maraming prutas dito. Ito, puno ng mangga. Halos 10 feet na ang taas.
Next year siguro mamunga na ito. Ito, rambutan, no? May bulaklak din. Ito, diba? Ito, ito may isang punong mangga. May ilang piraso ng bunga. Ipopokos ko. Ito. Ayun o. Siyempre o. Alas 10 feet lang taas nito. 6 years kong inalagaan. Ito naman yung iba, no? Sana na rin mo. Ito puno ng langka. Dami. Ito. Puso ng saging. Yan. Ito yung aking munting kubo. Yan. Yung mangga. Tapos na ito, almost 15 feet. Hintay ko muna ito. Golden Queen Mango. Ganito. Java guava. Ito yung kubo. Kubo dito sa aming bukid. Dito kami kahapon nag-budal-budal fights. Yan. May naiwan pang saging. Yan, yun ang mangga. May bunga na rin pala ito. Tayo na. Yun o.